Taong 1989, Balangonan, Davao Occidental. Ilang buwan matapos ang pangyayari sa Itogon, nagkaroon na nga ng katahimikan kahit papaano ang grupo ni Manong Buti. Halos hindi na rin kasi sa kanila nagpapakita noon ang negosyante na para bang abalang-abala ito sa kung ano man ang kanyang ginagawa. Wala man noong nagawa sila Manong Buti kundi ang maghintay ng kanilang mga susunod na misyon. Habang nakaantabay lamang noon ang kanilang grupo, tanging pananaliksik lamang ang kanilang ginawa upang mas lalo pang mapalawig ang kanilang mga karunungan. Bagaman marami na sila noong karanasan, aminado pa rin sila Manong Buti na mangmang pa rin ang kanilang mga sarili pagdating sa mga lihim na karunungan. Animoy sa puntong yon, mas lalo pang lumalim ang kanilang kagustuhan na manuklas, hindi lang sa mga nakatagong bagay, bagkus ay maging sa mga karunungang nakabaon sa ating mundo. Ilang araw pa ang lumipas, patuloy pa rin namang naghihintay ang kanilang grupo. Nang makarinig sila ng pistahan di kalayuan sa bahay na kanilang pinagtitirhan, agad naman nila itong tinungo upang makapagliwaliw at pansamantalang makalimutan ang kanilang mga problema at pinagdaanan. Pagdating nila Manong Buti sa lugar na yon, tumambad sa kanila ang halos hindi mabilang na mga payaso at iba't ibang mga bangketang nakidaos ng pista. Marami din noong mga mamimili sa lugar ng kung ano-anong bagay na bago lamang sa paningin nila. Sa pagpapatuloy ng paglilibot doon ng kanilang grupo, nadapo na nga sila sa isang liwasan na kung saan kasalukuyang may ginaganap na paligsahan. Maraming nanonood sa lugar, gawa ng isang paligsahan ng mga antingero ang nagaganap. Nang malaman nilang subukan ng agimat ang itinatanghal sa liwasan, dali-dali naman sila noong naghanap ng pwesto para manood. Manong Buti, hindi hubat mga mandaraya ang mga yan? Marami na akong nakitang ganyan. Puro lamang pandaraya ang kanilang ginagawa. Ang tunay na antingero, hindi binubunyag ang kanyang mga sikreto sa tao. Wika ni Bitang. Hayaan mo lang sila, Bitang. Bigyan natin sila ng pagkakataon para maipakita ang kanilang mga kakayahan. Sa ngayon, ang mahalaga maging masaya ang ating grupo. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos nilang mag-usap, agad din naman nilang ibinaling ang kanilang paningin sa mga matatandang naroon sa gitna ng liwasan. Abalang-abala ang mga ito sa pagbanggit ng kanilang mga dasal upang mapaghandaan ang magaganap na patagisan. Ayon kay Manong Buti na ang paligsahang yon ay merong napakasimpleng batas para manalo. Kinakailangan lang noon ang kalahok na huwag magtamo ng sugat sa bawat pagsubok na kanyang daraanan. Kapag nagawa ito ng isa o dalawang antingero, sila ang maglalaban para sa kampyonato. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Manong Buti, doon nila nakita ang isang matandang nasa panghuling pila na animoy hindi nagdadasal ng kahit na anong karga. Nang masipat niya ito, tila ba agad naman siyang napabilib ng matanda sa kadahilanang parang wala lang sa kanya ang mga mapapanganib na pagsubok na kanyang kahaharapin. Upang masipat yon ng dalawa, ninais niyang ituro ito sa kanila habang nagwiwika ng, Bitang, tingnan niyo ang matandang yun, oh. Mukhang siya na yata ang magiging pambato ko. Nang marinig naman ni Bitang ang sinabi ni Manong Buti, agad naman itong pinagmasdan ng matandang nakatayo sa panghuling linya. Matapos niya itong makita, maging siya, aminadong nakuha ng matanda ang kanyang pansin. Habang pinagmamasdan nila ito, pansin nilang patawa-tawa lang ang matandang yon na para bang hindi talaga siya nababahala sa mga susunod na mangyayari. Sila Manong Buti noon, hindi na mapakali, gawa ng may pagsubok sa paligsahang yon,
kung saan tatagain ka sa iyong likuran ng 8 beses gamit-gamit ang isang napakatalim na talibong. Kapag nagkataong iniwang ka ng karga mo sa mismong oras ng pagtatanghal, siguradong wasak ang likod ng iyong katawan. Marami din sila noong naririnig na usap-usapan sa kanilang tabi na yun umano ang pinakapeligrosong pagsubok sa buong paligsahan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagwakas ang inilaan na oras para sa pagpapanalangin ng lahat ng kalahok. Sila Manong Buti noon, hindi na maiwasang mag-alala para sa buhay ng matanda sa kadahilan ng kitang-kita nila na wala itong kahit na anong inilagay sa kanyang katawan. Maya-maya pa, doon na nga tinanong ang lahat ng kalahok kung nakahanda na ba ang kanilang mga karga. Bago sila tuluyang sumabak sa mga pagsubok, pinalagdaan sa kanila ang isang kasulatan na nagpapawalang sala sa sino mang gumawa ng paligsahan sa mga maaaring mangyari sa kanilang mga sarili. Matapos itong malagdaan ng lahat ng antingerong nakilahok, doon na nga nagkandamayaw ang mga tao dahil sa labis na pananabik. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nag-umpisa ang paligsahan at kasabay nito ang pagsalang ng iilang mga antingero sa unang pagsubok na kinakailangan nilang malagpasan. Ang unang ginawa nila noon, ilubog ang kanilang mga kamay sa kumukulong tubig nang halos walang nararamdamang sakit. Sa unang pagsubok pa lang, kitang-kita na nila Manong Buti ang pag-atras ng iilan. Ang iba sa mga ito ay halos malapnos na ang kanilang mga balat dahil sa init ng takuring naglalaman ng tubig. Nang dumating na sa puntong pagkakataon na noon ng matandang kanilang pinagpustahan, doon na dahan-dahang nag-iba ang ihip ng hangin. Paglubog nito ng kanyang 2 kamay, laking gulat na lamang ng mga tao sa paligid nang masipat nilang wala itong kahit na anong reaksyon. Upang mapatunayan na mainit pa ang tubig na yon, pinakuha niya ng bulate ang isang nangangasiwa ng paligsahan upang patotohanan na hindi malamig ang tubig na nilubugan ng kanyang mga kamay. Pagbuhos niya dito sa bulating ibinigay sa kanya, halos magsigawan naman noon ng mga tao sa paligid nang masipat nilang mabilisang namatay ang uod na yon. Matapos itong gawin ng matanda, dali-dali naman itong ibinuhos sa kanyang ulo ang kumukulong tubig, sabay sabi ng, "Napakadali naman ito! Mukhang ako na yata ang mananalo, no?" Nang marinig yon ng mga manunood, halos hindi napigilan ng mga ito ang magsisisigaw upang maipakita ang kanilang suporta sa matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang umusad ang matandang yon sa susunod na pagsubok upang tapusin na ng walang kahirap-hirap ang paligsahan. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Manong Buti, doon nila napatunayang natatangi nga ang matanda sa lahat ng kalahok sa paligsahang yon. Halos kahit anong talim ng mga itak, sibat, sundang at kung ano-ano pa ang ipukol dito, tila ba hindi nito nagagawang masugatan ang matanda. Dumating na nga noon sa puntong pinaliguan yon ng langis at walang pagdadalawang isip na sinilaban sa kanyang kinatatayuan. Mabilisan din naman yung inapula ng mga nangangasiwa ng palatuntunan upang masigurong hindi mapapahamak ang matanda. Sa pagtatapos ng paligsahang yon, tanging siya lamang ang nagawang matapos ang lahat ng pagsubok sa paligsahan. Nang tanghaling kampyon na noon ng matanda, dali-dali naman itong dinumog ng iilang taong kanyang napahanga. Dahil sa dami ng taong nagbigay ng papuri noon sa matanda, kung kaya't nahirapan naman ang grupo ni Manong Buti na makalapit sa kinaroroonan nito. Halos matyaga din sila noong naghintay ng ilang oras, makausap lamang ng personal ang matandang nagpakitang gilas.
Sa paglabas ng antingero sa liwasan, formal naman itong nilapitan nila Manong Buti. Kinausap niya ito ng bahagya upang kahit papaano magawa niyang makuha ang kiliti nito. Manong, nanggagamot ho ba kayo? Tanong ni Manong Buti. Hindi ako manggagamot, iho. Antingero ako. Bakit? Ano ba ang sakit mo? Sagot naman ito sa kanya. Wala naman ho akong sakit. Nagtatanong lang naman ho ako. Siya nga pala, Manong, pwede ho ba kaming sumama sa inyo? Kanina ho kasi, masyado nyo kaming napabilib sa mga ginawa ninyo eh. Sagot naman dito ni Manong Buti. Sige, walang problema. Kayong bahala. Buhay nyo yan. Sino ba ako para pumigil sa inyong kagustuhan? Sagot naman ng matanda. Nang marinig ito nila Manong Buti, dahan-dahan naman nilang sinundan ng matanda. Kinausap din nila ito ng kinausap para naman kahit papaano'y hindi sila maburyong sa kanilang paglalakad. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga noong nakalabas ang kanilang grupo sa baryo. At kasabay nito ang pagtungo nila sa isang paanan ng bundok kung saan nakasilay sila ng isang maliit na kubo. Nang tinanong nila noon ng matanda kung yun ba ang tahanan nito, tumitig lang naman yun sa kanila habang dahan-dahang tumatango. Pagdating nila sa lugar na yon, matyaga namang naghintay sila Manong Buti sa bakuran nito. Halos inabutan din noon ng ilang minuto ang matanda sa loob ng kanyang bahay upang maayos ang kanyang mga napanalunan sa bayan. Paglabas nito sa kanyang bakuran, agad namang hinarap siya nila Manong Buti ng may ngiti sa kanilang mga labi. Oh, kala ko umuwi na kayo. Siya nga pala. Ano nga ulit ang kailangan ninyo? Tanong ng matanda. Wala naman ho kaming kailangan. Nais ka lang ho sana naming makausap ukol sa mga bagay na nais naming malaman. Sagot naman ni Manong Buti. Nang marinig yon ng matanda, binigyan sila nito ng pagkakataon para mailahad ang mga bagay na nais nilang malaman. Habang nagsasalita noon si Manong Buti, paunti-unti naman niyang inaalam ang kiliti ng matanda. Nang sa gayoy magkaroon pa sila ng iilang pagkakataon para makabisita sa tahanan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga niya nalaman na masyadong nahuhumaling ang matanda sa pag-inom ng alak. Upang mas lalo pa noong humaba ang kanilang pag-uusap, nagpresenta si Manong Buti na bumili ng alak para naman kahit papaano'y mas lalo pang maging masaya ang kanilang talakayan. Nang marinig yon ng matanda, ngumisi lang naman ito habang sumasagot ng, Kapag ako nakainom, ayokong binibitin. Sinasabi ko sa iyo, iho, mapapasuboy ang pera mo. Ayos lang ho yan, tatang. Marami naman ho kami niyan. Ang mahalaga para sa akin, magkaroon tayo ng ugnayan kahit papano. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang tinungo nila Bitang ang pamilihan sa bayan. Naiwan roon si Manong Buti sa kadahilan ng seryoso na ang kanilang naging pag-uusap ng matanda. Sa pagbalik noon nila Bitang, agad naman nilang ipinakita sa matanda ang halos isang kahong alak. Nang masipat naman yon ng antingero, halos abot langit ang ngiti nito dahil sa dami ng alak na binili nila Bitang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nila inumpisahan ang kanilang masayang inuman. Hindi na muna nila noon pinag-usapan ang tungkol sa mga agimat at iba pa, sa kadahilanang ninais muna nilang makilala ang bawat isa. Siya nga pala, mga iho. Ako si Armando. Masaya ako makilala kayo. Alam niyo, bibihira na lang ang mga taong bumibisita dito sa tahanan ko. Siguro sa 3 buwang nagdaan, kayo pa lamang ang kauna-unahang bisita ko. Wika ng matanda.
Masaya din ho naman kaming makilala kayo, Ginoong Armando. Ako nga pala si Buti. Ito si Bitang at si Miguel. Sagot naman ni Manong Buti. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pagtanto nila Manong Buti na masiyahin pala ang matanda kapag nakakainom. Ang mas lalo pang ikinagulat nila noon, hindi ito nagtanong ng kahit na anong bagay tungkol sa kanila. Animoy walang pakialam noon ang matanda kung saan man sila nanggaling o kung ano ang uri ng pamumuhay nila. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman sila noong natigilan nang ilahad sa kanila ng matanda na uuwi na pala ito sa kanyang probinsya. Doon na yon maninirahan sa kadahilanang hinahanap na siya ng kanyang naiwang mga kadugo at pamilya. Matapos itong marinig nila Manong Buti, agad naman nilang inalam sa matanda kung kailan ito uuwi. Nang marinig nilang sa pagsapit ng araw ng patay, napagpasyahan nilang pag-isipan kung ito ba'y kaya nilang masamahan. Hindi na kasi nila noon maaaring hayaan ng matanda sa kadahilanang baka hindi na nito kayanin ang haba ng biyahe. Nasa kaduluduluhan kasi yon ng Pilipinas na kung saan bibihirang sasakyan lamang ang nakakarating sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nagpresenta sila Manong Buti na samahan ang matanda sa gagawin nitong paglalakbay. Wala nang naging pagdadalawang isip sa kanila noon, gawa ng marami pa silang nais malaman sa antingerong merong pambihirang kakayahan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naging masaya naman ang matanda dahil kahit papaano'y may makakatuwang siya sa kanyang pag-uwi. Sigurado na ba kayo sa pasyanyong yan, mga iho? Hindi malapit ang lugar ng Balangonan dahil nasa dulo ito. Ayos lang naman ako kahit hindi nyo na ako samahan. Wika ng matanda. Wag ho kayong mag-alala, Manong. Marami na ho kaming nilakbay. Madali lang sa atin yan. Ang mahalaga makauwi kayo ng ligtas at hindi nahihirapan. Sagot naman ni Manong Buti. Dahil sa ilang linggo pa naman ang pananatili doon ng matanda, kung kaya't hindi na muna nila inisip ang magiging paglalakbay nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang inuman, dahan-dahan ang nalululong sa alak ang tatlo. Pagsilay ni Manong Buti noon sa matanda, bigla naman siyang napaisip noon sa kadahilanang nakakaya pa nitong tumayo ng tuwid at maglakad ng diretsyo. Ang labis pa noong ikinagulat nila Manong Buti ay gayong sila noon ang malalimang karanasan sa pag-iinom, pero sila ang naunang mapatumba ng matanda. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang hindi nakayanan ng kanilang mga katawan ang labis na alak. Wala na sila noong nagawa kundi ang mahiga sa lapag upang makapagpahinga. Kinaumagahan paggising nilang tatlo, agad naman silang nagulat nang masipat nilang nababalot sila ng isang napakalambot na kumot sa loob ng bahay ng matanda. Pag-akma nilang babangon noon, bigla naman silang napabalik sa kanilang kinahihigaan dahil sa labis na pagkahilo na kanilang naramdaman. Oh, akala ko ba mga manginginom kayo? Wika ni Manong Armando. Nang marinig naman ito nila Manong Buti, hindi naman sila nakasagot sa kadahilanang patuloy ang pagramdam nila ng sakit ng ulo. Ilang minuto pa ang lumipas, bumalik ang matanda sa kanilang silid at kasabay nito ang pag-abot sa kanila ng isang mangkok na punong-puno ng sabaw. O heto, inumin ninyo. Makakatulong ito para may himasmasan kayo sa tama ng alak. Dagdag pa ni Manong Armando. Matapos itong kuhain nila Manong Buti, mabilisan naman nilang hinigop ang sabaw ng walang pagdadalawang isip. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang naramdaman ang pagkawala ng tama ng alak
sa kanilang katawan. Maniwala kayo o hindi, ang pakiramdam noon nila Manong Buti, para bang hindi man lang sila uminom ng napakarami noong nagdaang gabi. Mabilisan din noong bumalik ang sigla ng kanilang pangangatawan na napaka-imposibleng mangyari sa isang taong minsang nalunod sa tama ng alak. Sa pagsapit ng tanghali, inubos nila Manong Buti ang kanilang oras sa tahanan ng matanda. Bagaman bago pa lamang sila noong nagkakilala, tila ba matagal na ang kanilang pagsasama. Kahit papaano, naging masaya naman si Manong Armando na naroon sila sa bahay nito sa kadahilanang malaki ang kanilang naitutulong sa mga gawain ng bahay ng matanda. Kinahapunan, habang sila'y namamahinga sa bakuran, bigla namang napatayo noon ang kanilang grupo nang masipat nila ang negosyanteng nakatayo, hindi kalayuan sa tahanan ng matanda. Paulit-ulit silang pinapaypay nito kung kaya't wala na noong nagawa ang kanilang grupo kundi ang lumapit. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakalapit sa negosyante at kasabay nito ang pagwika nito ng, Buti, ano ba gawa nyo bahay nito? Bakit di pa kayo uwi? Ako sana merong utos sa inyo eh. Hindi pa ho kami umuwi, amo. Ano po bang ipinag-uutos ninyo? Pwede naman ho kami sa mga susunod na araw. Huwag lang po sa araw ng mga patay. Sagot naman ni Manong Buti. Hindi pwede. Kayo kailangan trabaho araw patay ha. Ito mahalaga to. Malaki pera makuha nyo rito. Sagot naman ng negosyante. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, ninais naman nilang malaman kung anong misyon ang ipapagawa sa kanila ng incheck. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napag-alaman na ang lugar na pupuntahan ng matanda ay siya rin namang destinasyon ng kanilang grupo. Sa puntong yon, hindi nila noon mapigilan ang kanilang pagkatuwa sa kadahilanang doble ang kanilang pakay sa lugar. Habang abala sila noong dalawa sa pag-uusap, hindi nila namalayan ang dahan-dahang paglapit ng matanda. Sa paglapit nito sa kanilang harapan, bigla naman itong nagwika ng, Iho, ano ba ang pakay sa'yo ng demonyong ito? Gusto mong patayin ko na to ngayon dito sa harapan mo? Kasabay ng pagwika noon ni Manong Armando ay siya namang pagbunot nito ng kanyang punyal na nakasiksik sa kanyang tagiliran. Matapos itong marinig ng negosyante at ni Gibo, dahan-dahan naman silang umatras sa kinaroroonan ng matanda. Animoy nagbibingi-bingihan noon ang negosyante na parabang hindi niya narinig ang sinabi ng antingero. Matapos nitong makapagbigay ng sobre sa pangkat nila Manong Buti, mabilisan din naman nitong nilisan ang lugar nang hindi umiimik. Pag-alis ng negosyante sa kanilang kinaroroonan, agad namang sumagot si Manong Buti sa matanda ng, Hindi po yung demonyo, Manong Armando. Yun po ang pinagtatrabahuhan ng aming grupo. Sa katunayan nga ho, napakabait niyang tao. Kahit kailan, hindi niya pa kami niloko. Paano kayo lolokohin kung kayo mismo hindi nyo alam na niloloko na kayo? Mag-isip kayo, iho, sapagkat ang lahat ng ginagawa nyo para sa dyablo, siguradong naaayon sa kanyang kagustuhan. Sinasabi ko sa inyo, wala yang pakialam sa inyo, maging sa mga salaping ibinabahagi niya sa inyong grupo. Para sa kanya, isa lamang kayong kagamitan at hindi nahihigit pa. Paliwanag naman ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, gulat naman noon sila Manong Buti nang ilahad ng matanda ang iilan pang rason kung bakit siya pupunta ng Balangonan. Mahirap mang paniwalaan noon para kay Manong Buti, pero sinabi sa kanila noon ng matanda na may engkantong naglahad sa kanya ukol sa susunod na misyong isasagawa ng kanilang grupo. May nakapagbigay ulat kasi sa kanya noon
na merong isang grupo sa Maynila ang kasalukuyang nagtatrabaho sa dyablo. Bilang isang antingerong kaanib ng kaitaas-taasang samahan ng mga taong nasa ganoong larangan, wala sa isip niyang hayaan na lamang ang mga ordinaryong tao na malugmok sa paghihirap at unti-unting lamunin ng kadiliman. Inilahad din noon ni Manong Armando na hindi lang nagtatapos doon ang kanyang gagawin sa grupo ni Manong Buti sa kadahilan ng sasanayin niya din ito para naman kahit papaano'y magawa nilang maipagtanggol ang kanilang mga sarili. Matapos itong mailahad sa kanila ng matanda, doon na pagtanto ni Manong Buti na ang lahat ng pangyayari noong nagdaang araw, kagustuhan at nasa plano mismo ng matandang antingero. Sa pagsapit ng takip silim, maaga pa sila noong nagsiga sa bakuran nito upang maitaboy ang mga masasamang elemento sa paligid. Doon din inilahad sa kanila ng antingero kung anong uri ng dyablo ang inchik na kanilang pinagtatrabahuhan. Ayon sa matanda, marami na siyang nabalita ang kaparehas ng pangkat ni Manong Buti na ginamit din ng mga ganoong uri ng mga nilalang. Marami kasi itong nais mapasakamay na mga mahalagang gamit upang buhayin ang kanilang pinunong minsang nagbigay lagim sa mundong ibabaw. Sa pagpapatuloy ng kwento, doon inilahad ni Manong Armando ang totoong pagkatao ng negosyante na siyang pinagsisilbihan ng grupo ni Manong Buti. Okay, grabe yung kilabot ko lalo na rito sa pinakadulong part. Ewan ko hanggang ngayon meron akong chills kasi grabe yung lakas ni Tatang Armando. Tas ang malupit pa nito, lumapit siya na nandun si Gibo tsaka yung negosyante, tas inambahan niya na sasaksakin niya ng punyal, di ba? Grabe yung kilabot ko dun. Mukhang meron tayong bagong aabangan na isang malakas na antingero na naman Sana lang. This time, ma-realize na nila Manong Buti na nasa maling panig sila. Sana lang talaga, excited na ako sa mga mangyayari. Sino yung excited dyan? Kung excited kayo, pa-comment naman na excited tsaka pa-like ng video natin. Doon ko titingnan para alam ko kung ano oras ko ilalapag yung 26. Kita-kits tayo. Salamat.